Ako, Jacob. Nagsasawa na rin akong pagsabihan siya. Hayaan mo ate. Pag nakapagtapos ako at nakapagtrabaho, babawi naman ako sa'yo. Oh, Emma! Bakit? Hindi ka pa papasok ngayon? Ate, may lakad po kasi kami ng mga barkada ko. Absent po muna ako. Naku, Emma. Hindi naman sa pinagbabawalan kita, ha? Unahin mo muna sana yung pag-aaral mo. May tamang oras dyan sa pagbabarkada. Ate, papasok na po muna ako. O ito, baon mo. Salamat po ate. Sige po mga ate, alis na po ako. Sige, mag-iingat ka. Ate, pwede po ba makahingi ng baon? Para may mayambag po ako mamaya. Oh, kung sa pag-aaral mo sana ginagasos ang mga to, Paminsan-minsan lang naman po ako sumasama sa mga barkada ko, ate. yan na nga eh. Natatakot akong yung paminsan-minsan na yan, baka maging madalas na. At baka mapabayaan mo yung pag-aaral mo. Pangako po, ate, hindi ko po pababayaan yung pag-aaral ko. O siya, sige. Mauna na ako at baka mahuli pa ako. Sige po, ate, mag-ingat po kayo. O Emma, Kuya JR, saan ang punta mo? doon sa bukid. Parang masaya ka ata ah. Oo, naisip ko lang kasi kung gaano kami kaswerte ni Jacob kay ate. Oo nga, diriuin mo. Kahit wala na kayong magulang, kinakaya pa rin yung pag-aralin kayo. Kaya nga po, kuya. Hindi kagaya ko. Hindi ako nakapagtapos dahil bisyo at barkadang inuna ko noon. Okay lang naman siguro para sa akin. Kung paminsan-minsan lang, wag lang malululong. Kaya hanggat andyan si ate nyo na handang sumuporta, pagigihan nyo. Dahil hindi lahat may kapatid ay kagaya niya. Oo naman, kuya. Sige na, alis na ako. Dahil mamaya may ita naman sa bukid. Sige po, kuya. O Emma, wala kang pasok ngayon ah. Huwag mo sabihin lalabas ka na naman kasama mga barkada mo. Ate, birthday kasi ng isa naming barkada. Ate Emma, napapansin ko, hindi ka na yata gumagawa ng mga activities at homework mo. Nag-aaral ka pa ba? Oo naman, bunso. Nag-aaral pa ako, no? Akala ko pa naman makakatulong ka sa bahay ngayon. Sa susunod na lang po, ate. Sige po, alis na po ako. Ate, ba't hindi mo pinagsasabihan si ate Emma? Baka mamaya, makaugalian na niya yung ganyan. Bumagsak siya sa pag-aaral niya. Hay nako, Jacob. Nagsasawa na rin akong pagsabihan siya. Hayaan mo ate. Pag nakapagtapos ako at nakapagtrabaho, babawi naman ako sa'yo. Hay nako, sana ganyan din mag-isip ang ate mo. Kaso, iba naman ang inuuna niya. Hindi mo ba napapansin ate? Napapadalas na yung pagsama-sama niya sa mga barkada niya. Baka mamaya, iba na yung ginagawa ng mga yan. Oh, Tayla. Bakit parang lalim ng iniisip mo? Ikaw pala, pinsan. Halika, maupo ka muna. Sige.
Nag-iisip lang ako tungkol kay Emma. Kay Emma? Bakit naman? Nahihirapan na kasi akong pagsabihan siya tungkol sa mga barkada niya. Naku, mahirap yan pinsan. Alam mo na kung bakit ako ganito ngayon. Pinagsasabihan din ako nila nanay noon. Paminsan-minsan lang naman ang palagi kong sagot. Pero anong nangyari? Hanggat sa tuluyan ko lang napabayaan ang pag-aaral ko. Kaya heto ako ngayon, sa bukid ang bagsak ko. Dahil hindi ako nakapagtapos. Mabuti pa si Jacob. Nakikita kong porsigido siyang mag-aral. Kaya wala akong problema sa kanya. Ang hindi nila alam, napapagod din ang katawan kong nagtatrabaho. Napapagod din ang isip kong nag-iisip para sa lahat. Sa pag-aaral nila, sa mga kailangan dito sa bahay at sa pang-araw-araw na buhay namin. Pero hindi ko pinapakita yun sa kanila. Kinakaya ko para lang mapagtapos sila ng pag-aaral at matustusan ang lahat ng pangangailangan nila. Patawad ate. Hindi ko alam na ganyan na pala ang nararamdaman mo. Naging makasarili ako. Hindi ko na naisip na napapagod ka rin. Alam mo pinsan, kung totoo lang sana ang himala, hihilingin kong tanggalin lahat ng pagod at iniisip ko. Lalong-lalo na sana baguhin ang ugali ni Emma. Dahil napapagod na din akong pangaralan at pagsabihan siya. Nakikita kong baka bukas makalawa, tumigil na siya sa pag-aaral niya dahil napapadalas na ang pagsama niya sa mga barkada niya. Pinsan, kahit naman halimbawa may himala, hindi nakadepende doon sa pagbabago ng isang tao. Nagmula yun sa sarili niya. Kung talagang iniisip niyang unahin kung ano ang makakabuti para sa sarili niya, ang barkada, nahin lang yan sa paligid mo. Ang pag-aaral, pag pinalampas mo, pagkisisi ang mararamdaman mo bandang huli, katulad ko. Tama lahat ang sinabi nila. Ihihiya ako sa'yo ate. Patawad. Hello sis. Pasensya na kayo pero hindi na ako makakasama. Bye. O Jacob, kumain muna tayo bago pumasok. Nasaan si Emma? Hindi ko napansin ate. Baka may lakad na naman yun kasama ng mga barkada niya. Ate, Jacob, sasabay na din ako sa inyo na pumasok. Diyos ko, totoo yatang may himala. Bakit biglang nagbago ata ang ihip ng hangin at matauhan ng kapatid ko? Bakit natulala ka na dyan? Wala. Halina kayo at kumain na tayo para makapasok na tayo. Sige ate. Ate, pasensya ka na. Hayaan mo, magpo-focus na ako sa pag-aaral ko. Iiwas na ako sa mga barkada ko. Tama yan ate. Kawawa naman si Ate Laila. Nagpapagod siyang magtrabaho, matustusan lang ang pag-aaral natin. Kahit tapusin man lang natin ang pag-aaral natin bilang sukli sa lahat ng pagpupursige niya. Pangako ate, magtatapos kami ng pag-aaral ni Jacob. Maraming salamat. Masisipagan ko pa magtrabaho ngayon para makapagtapos kayo ng pag-aaral. Dahil tanging yan lang ang maiiwan at maibibigay ko sa inyo. Paano na lang pag nagkaroon na ako ng sarili kong pamilya? Baka hindi ko na kayang ibigay ang lahat ng pangangailangan nyo. Kaya nga pagbubutihan namin ni Jacob ang pag-aaral ate. Para pagdating ng panahon, kami naman ang tumulong sa'yo. Diba Jacob? Oo naman. Pangako yan ate.